tanong ng mga kapwa natin na ka-rider. Pops, ba't yung akin nag-uusok? 38-115, urig kihen. Ano pong magandang jettings? 28mm carb. Anong magandang jettings? 28mm SWR flat slide port highcomb. Good day mga kabrader. So napalaban yung motor natin sa mga nakarang araw sa ulanan. So napansin ko mga kabrader, mamatayan tayo. Lilinisin ko yung carburetor ko ngayon mga kabrader, kasi medyo madumi na rin. Ito rin pala mga kabrader is para sa mga nagtatanong sa akin kung anong magandang jetting sa 28 at saka sa 30mm. So ito yung jettings ko mga kabrader, i-reveal ko no, saka yung sunog ng spark plug ko. So kung bago ka sa aking channel mga kabrader, ako nga po pala si Red Raider, gumagawa ako ng mga ganitong content. At kung nagustuhan mo itong video mga kabrader, paki-like na rin at paki-subscribe na rin itong maliit na channel natin no. At paki-hit ang notification bell para sa susunod na mga upload ko ay ma-notify ka. Okay? So baklasin na natin mga kabrader yung spark plug para makita nyo kung ano talaga ang sunog, kung good or bad. So bago yan mga kabrader, ipasok muna natin ang ating intro. So yun mga kabrader, one hand lang tayo, wala tayong taga-camera. Okay. Tingnan natin spark plug natin. Ayan mga kabrader no. Kita nyo na ba? Ayan no. Ayan. Not bad din naman. Ayan, may brown din naman eh. Ayan mga kabrader, may brown din naman siya, di ba? Pero hindi siya perfect. Ayan. Medyo lean pa nga ng konti, pero may brown, halo. So tips na rin mga kabrader no, para hindi masira yung flange nyo, yung sa flat slide carb. Kaya siya nasisira mga kabrader o lumuluwag o nagkakatunog pagka luma na yung carburetor niya. Dahil may dumi siya mga kabrader. Tulad niya, may dumi, di ba? Pag nagkaroon siya ng dumi, bubabuhangin. Kaka yun, magiging parang liha yun na magsasanhi ng pagkasira ng carburetor. Yung nagiging maingay dahil nililiha niya. Excuse me. Nililiha niya to. Tapos magkakaroon siya na luluwag. Kaya maingay. So the best yan mga kabrader, i-maintenance nyo na nililinis nyo to lagi. Pati yung sa loob. Tapos isa pa rin ginagawa ko mga kabrader pag naglilinis ang carb. Itong cable ng carburetor natin mga kabrader. Nilalangis ang yan. Nilalubricate ko. Lagyan ko ng langis. Tapos kakaanin ko, sasalsalin ko yung cable para yung langis na nilagay ko bumaba siya dito para nalulubricate, para hindi tayo napuputulan ng cable. So tips ko na rin mga kabrader no, yung mayroon akong spark plug reading nung hindi pa tagulan, hindi pa malamig ang panahon, so brown na brown siya. So mga kabrader, pag nagbabago ang panahon, nagbabago rin ang timpla ng carburetor no. Dati nung tag-araw o summer, maganda yung carburetor mo. Maganda yung reading, spark plug reading. Brown na brown, tulad nito. Tapos pag pumasok ang tag-ulan mga kabrader, magbabago rin yan. Tag-ulan na talaga ngayon. So, lilinisin ko yung carb ko. Tapos, itutono ko siya ayon sa panahon ngayon.
So yun mga kabreder, no? So ang dumi na rin talaga, no? Yun, ang dumi-dumi na. Ang dumi-dumi na. Kailangan na rin natin linisin. So ako mga kabreder, tinatanong nyo kung kailan ako naglilinis ng carb. Naka-open carb ako mga kabreder. Naglilinis na lang ako ng carb mga kabreder kapag ramdam ko na siyang di na maganda yung performance. So marami nagtatanong sa akin, nag-comment kung kailan ako dapat maglinis ng carb. So yun mga kabreder, no, sana nasagot ko. Naglilinis lang ako ng carb pag ramdam kong wala na di na maganda yung performance niya. O kaya namamatay-matay na ako. Open carb. So yun mga kabreder, no, so wala akong taga-kuha ng camera. So balikan ko pag nabaklas ko na to. Yung carb ko pala mga kabreder is class A yata. Okay. Nakalagay yun. 30 PWK. Tapos 30 siya, di ba? 28 lang ito mga kabreder. Kasi stock yung manifold ko. So yun mga kabreder, nabaklas ko na, no? Ito. Nung karayom ko mga kabreder. Ayan. Camera na ginamit ko. Ayan. Pinakadulo sa taas. Tapos, minjet natin. Ah, pilot jet pala mga kabreder. Pilot jet natin. 32. 30. Ayan o. 32. Minjet. Minjet. Kita ba? Ayan, labo. Wala. Ayan mga kabreder, balik ka rin natin. Ayan, 120 main jet. Ayan mga kabreder, malinaw. 120 main jet. Sa hangin natin, 2.5 turns ako dyan. So yun mga kabreder, yun ang set ng carb ko. So kung gusto nyo pa ng mas maganda-ganda, eh mag ano kayo, 125 na main jet. 28 na carburetor to mga kabreder. Ang engine ko, 66 bore. Naka port lang. Ignition coil, stock ang ignition coil, naka ano to, yung tambucho ko is ano lang to, mga pang apido pipe na tambucho, hindi siya super open. Ano pa ba? Ayan mga kabreder, naka-CDI pala ako. DSK CDI. Nasa vlog ko rin yan mga kabreder. Check nyo doon kung gusto nyo mapanood yung CDI ko. Naka-rewire. Kasi pang new breed yun ng CDI na yun. So kapahabol pala mga kabreder. NJK. Class A lang to. Dito original. NJK. Yung ano niya. Center electrode. Isa lang. Na yung negative pala, negative electrode, isa lang, ordinary. So yun mga kabreder, tips ko na rin, no? So pag nagkabit kayo nitong pilot jet, huwag masyadong higpitan, kasi pag na higpit na, okay na yun, kasi napuputol to mga kabreder, no? Ayan, no? Nabubungi yan, hindi nyo na maiikot, mahirap na tanggalin. Napalit curve na yan pag nabubungi yan, tapos hindi nyo na tanggal. Tapos pag higpit din nito mga kabreder, huwag nyo masyadong higpitan, kasi hanggang nangyayari na dideform to, ano ba yun, nayuyupi. Tapos itong mga butas na to lumiliit kasi nayupi siya, diba? Nayuyupi siya, napipersa siya, napipress.
Kaya yung butas na babara, hindi na siya nagpe-perform ng maigi. Yung jettings ko naman dito mga kabreder, stop pa rin, yung pa rin, hindi na ako nagbago ng jettings dito. Mahirap naman maghanap ng jettings dito. So yun mga kabreder, di ko naman makuha kasi wala akong taga-camera. Linisin ko lang to. So again mga kabreder, ulitin ko kung bago ka sa akin channel at nagustuhan mo mga ganitong content ko, paki-like naman tong video. Kung nagustuhan mo talaga, paki-subscribe naman ako, para paki-hit, paki-pindot na rin yung notification bell para susunod na upload ko, ma-notify ka kung meron pa tayong susunod na upload na makakatulong sa inyo mga kabreder. So yun mga kabreder, malinis na ang lahat. Di ko natin nanggal yung chok, Ayan. The best dito mga kabreder is linisin nyo muna ng gasolina. Tapos saan nyo lagyan ng langis. So yun mga kabreder, nalagyan ko na. Kunti nang ilagay nyo mga kabreder ha. Baka naman dumaloy na sa carb na dahilan ng pagpugak. Yung tamang malubricate lang yung cable. So yun mga kabreder, naikabit na natin. So malinis na yung carb natin. So pag matagal nyo na rin gamit yung spark plug nyo mga kabreder. So kapag adjust nyo ng gap, yung gap na yan, gamit lang kayo mga kabreder ng lagaring bakal. So ito. Para sukatan mga kabreder, para alam nyo. So yan mga kabreder, ganyan lang yung gap nung spark plug natin. Kasi kapag masyadong malayo na rin siya mga kabreder, putok-putok na rin yan yung pipe nyo. Saka yung performance nya hindi na rin maganda. Ganun lang mga kabreder. Kung maluwag na, yung lagarin bakal para mga kabreder, kailangan hindi siya masikip na sabit-sabit lang ng konting bakal. Labas-pasok nyo, sabit-sabit lang ng konting lagarin bakal. Pag maluwag na maluwag, pukpukin nyo lang dito. Paunti-unti lang mga kabreder ha, para hindi maputol to yung negative electrode. Okay? So, kapit muna natin. So, set tayo ng hangin. Kita nyo ba? Lagyan natin ng flash. Ayan. Yeah. O yan mga kabreder, set natin. Kalahati isa, kalahati dalawa, dalawa kalahati, di ko isa sa gandang kalahati, ganyan lang, balik pa konti. Ayan mga ganyan lang mga kabreder. Dalawat kalahati. Start natin. Tukod naman siya sa 1.5.
yun mga kabreder, sana nakatulong, no? So, paano mga kabreder? Hanggang dito na lang. Peace. Signing off.